Welcome to LuvLiNes. Boxing siya. Nako, nakaharap yung kamay doon. Unboxing din Unboxing ang baby. Ayan, woohoo! Binuksan natin. Tinin. Binuksan. Ayan. Ganito pala to. Magkadikit. Kadikit sila. Twins. Twins sila. Tapos, next na gagawin ay gugupitin isa-isa. Mamaya. Pagtatanga. Ayan. Ganun ba yun? Okay. Kung mawawala ka sa camera, urong mo. Okay. Ang baby ng kamay mo na ko. Alright. Ayan na. Nestle. Strawberry. Sorry. Alright. Ayan na. Nag-unboxing din ang anak ko. Yan ang kanyang unboxing. Alright. Tapos na. Na-unbox na. Yan. Nestle. Pwede kong gupitin yan. Nest yan eh. So, paano pagbukas? Yan. Pinag-lock. Baka matapon. Ayan. Tapos, sayang yung digilid niya, Kainin yan. Wala siyang libreng kutsara. Wala. Walang libreng kutsara. Mary Berry. Buy 4, save 8 pesos. Meron. Ano pala siya? Ito ay strawberry. Tapos, strawberry. Ito, blackberry. Okay. Yung kinain niya, black din. Kulay, kung ano pala yung color sa labas, yun ang color ng loob. Okay. Patingin ako ng ano. Yan. Yun. Alright, sige. Enjoy! So, that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.